message kanina, rain or rain. Rain or rain, tuloy ang ating parish recollection. Sabi nila sa Don Bosco, meron din ngayong ganap, pero kinancel dahil masama ang panahon. Kaya ibig sabihin, mas matatapang ang mga taga San Ildefonso dahil kaya nating harapin ang malakas na ulan. Sabi sa text message, orange rainfall ngayon. Kaya ibig sabihin, maya-maya pag-uwi natin, malakas na ang pag-ulan. Sana po yung mga nasa likuran, lapit na lang po tayo dito sa harapan para mas madama natin na pagkakaisa natin bilang isang parokya. Yung mga kasamahan nyo po na wala dito, paki-message po na online ang ating parish recollection. Kaya i-text nyo po sila, sabihan nyo sa messenger na pwede nilang subaybayan ang talk ni Father Degs sa online po sa ating Facebook page. Para lahat po, mas marami po sa atin ang makapakinig sa talk ni Father De Guzman. Ang ating recollection ngayon, dahil ito ay recollection, ay sasabayan ng pagpapakumpisal. Kaya habang nagtotalk si Father Degs, yung mga nais na magkumpisal, may pari po tayo sa likuran na nagpapakumpisal. At pagkatapos po ng talk, dahil recollection, meron po tayong saglit na exposition ng banal na sakramento at benediction ng Blessed Sacrament para po sa pagtatapos ng ating parish recollection. Kaya ito po yung dalawang kakaibahan ng ating recollection ngayon. Dati-rati may nagsasalita dito, nakikinig tayo, pero ngayon habang may nagbabahagi sa atin na mapagninilay-nilayan natin, meron po tayong pari sa likuran na magpapakumpisal sa sino mang may nais magkumpisal. At pagkatapos po ng ating talk, hindi katulad dati, uwian na tayo. Ngayon, meron po tayong saglit na exposition at benediction ng banal na sakramento. Ang parokya po natin, mayroong tradisyon. Ewan ko kung napansin ninyo yung tradisyon na kapag may bagong pare, pinag-pre-preach ng recollection. Naranasan ko yan. Maalala nyo, 3 years ago, ako rin ay nag-preach ng recollection. Kaya dahil ako ng kura paroko, bumabawi ako. Diba? Kaya maalala nyo, si Father Mols, nag-preach din siya ng isa sa mga recollection natin. Si Father Jarmy, nung nakaraang taon, nag-preach din siya ng recollection natin. Kaya ngayon, ang taya ay ang bagong balik na pari natin, si Father Renato de Guzman. Ayaw na niyang ipabanggit dito sa inyo ang lahat ng kanyang mga kwalifikasyon dahil napakarami. Baka maubos yung oras natin. Binabanggit lang natin yung iba't ibang mga kwalifikasyon ni Father Degs. At mapalad tayo sa parokya dahil ngayong taon, sana sa mga susunod pang taon ay makasama natin si Father Degs. Ngayon, galing sa Pampanga bilang rector ng Don Bosco Mabalacat, si Father Degs ay nilipat dito sa ating parokya, pero siya ngayon ang managing director ng Word and Life Publications. Di ba maalala natin, si Father Putsu, pinalitan siya ni Father Drans. Ngayon ay si Father Degs na ang namamahala ng Word and Life Publication. At dahil marami ng karanasan si Father Degs sa mga ganap sa ating simbahan dito sa Pilipinas at sa ibang bansa, kahit nasa Batikano, siya ang nasa posisyon talaga para ipaliwanag sa atin ano ba itong ilang taon na nating naririnig, panahon pa ni Father Bengbeng,
yung salitang sinodal. At mas maganda po ngayon dahil natapos na yung 3 taon ng synod na ito. Napakahabang synod. Sa katotohanan, meron ng final na dokumento ang synod na ito. Pero ngayon, papaliwanag po natin muli sa atin ni Father Dex, ano ba ang ibig sabihin ng salitang ito, lalong-lalo na sa konteksto ng isang parokya tulad ng San Ildefonso Parish. Kaya bilang pagsisimula ng ating parish recollection para sa quarter na ito, magsitayo po tayo at sumama po tayo, sabayan natin ang pag-awit ng Arcam, Vision at Mission. Manatili po tayo nakatayo para sa pagbungad at panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagmahal naming Amang Diyos, Diyos naming Ama sa langit, kami po humingi ng iyong pagkapala sa gabing ito. Unang-una po sa aming tagapagsalita ngayong gabi, si Father Orte Guzman. Bigyan niyo po siya ng iyong pagkapala. Ipadala niyo po ang banal na Espiritu sa Kanya upang kami po'y makarinig ng iyong banal na salita. Kami lahat na nandito ngayon, pagpalain mo, Panginoon. Masarap ang nakaupo sa bahay, nakataas ang paa, nanonood ng TV. Ngunit, Panginoon, nandito kami upang pakinggan ang iyong banal na salita sa pamamagitan ng aming tagapagsalitang si Father Tex. Pagpalain mo kami lahat na nandito ngayon. Ingatan niyo kami sa aming pag-uwi mamaya sa aming tahanan. At Panginoon, ipadala niyo po muli ang iyong banal na Espiritu sa bawat isa sa amin upang mapakinggan namin sa puso ang aming mapapakinggan sa gabing ito. Ang lahat po ng aming panalangin ay aming tinataas sa pangalan ni Jesus kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Maria, tulong ng mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. San Ildefonso, ipanalangin mo kami. At San Juan Bosco, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Maupo na po tayong lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Siguro hindi ko nagagamitin yung
clicker, sabi ko lang sa inyo, change the slides. So, mahirap po yung mga ngayong mga panahon natin, mga teki-teki, tapos tayo po ay wala sa panahon ng teki-teki. Anyway, nagagalak ako na makapanayam kayo ngayong gabi at ito nga ang aking kumbagang baptism of fire dito raw sa inyong parokya na yung bagong dating ang siyang mamumuno ng siyang magpa-facilitate ng recollection. Anyway, tinanggap ko po ito ng buong galak kasi nga po ay meron tayong bagang mapapagnilayan sa gabing ito na talagang mahalaga para sa simbahan, lalong-lalo sa ating parokya at sa Archdiocese ng Manila. Okay. So ang title po ng ating pagninilay ngayong gabing ito ay Parokyang Sinodal. At may 3 question mark yan kasi nga po may tinatanong tayo dito tungkol sa San Ildefonso, Parokyang Sinodal. Next slide please. So, ano ang kwento ng Sinodo at Sinodal? Babalikan natin ang Lumang Tipan at ang Bagong Tipan. Alam niyo sa simbahan, pag nagtatanong tayo ng kung ano, ang unang-unang pupuntahan natin para matuklasan ng sagot ay walang iba kundi ang salita ng Diyos. So ang Sinodo at Sinodal ay hindi siya imbento ni Papa Francisco, kundi ito'y kanya kumbagay inungkat, binalikan ang pinanggagalingan nitong kaisipan, nitong katotohanan ng Sinodo at Sinodal. At tayo ay dinadala sa aklat ng ating propeta Mikas, no? Chapter 6, verse 8. Kung nababasa nyo, pakibasa nga, sabay-sabay tayo. Kanyang ipinikalala sa iyo, o tao, kung ano ang mabuti at ano ang hinihingi ng Panginoon sa iyo, kundi gumawa ng may kaganapan at ibigin ang kaawaan at lumakad ng may kababaan na kasama ng iyong Diyos. Ang Sinodo, ang Sinodal ay tumutukoy sa paglalakad, paglalakbay sa Lumang Tipan kasama ang Diyos. Ngayon, punta tayo sa Bagong Tipan naman. Next slide please. Ito naman ay hango sa mabuting balitang isinulat ni San Lucas nang tungkol sa nang si Jesus ay muling nabuhay at siya ay nagpakita sa 2 alagad. Pabalik na sa kanilang pinanggalingang bayan. Habang sila ay bumabalik, si Jesus ay nagpakita sa kanila at ito nga yung mababasa natin. Sabay-sabay nga, at narito, 2 sa kanila ay naparoon ng araw ding yaon sa isang nayong ngalay Emmaus, na may 60 estado ang layo sa Jerusalem, at kanilang pinag-uusapan ang lahat ng mga bagay na nangyari, at samantalang sila ay nag-uusap, nagtatanungan, nang si Jesus din ay lumapit at nakisabay sa kanila. Sa Lumang Tipan, paglalakad kasama ng Diyos. Sa Bagong Tipan, paglalakad kasama ni Jesus. Ito yung tinatawag nating Synod o Sinodo. Alam nyo, itong paksang ito, nung year 2018, ang year of the ng Synod on Youth, nang nagpulong yung mga obispo sa Roma, inimbita ni Papa Francisco, dito niya, kumbaga, sinimulang ibulong sa mga obispo na pangarap niya na ang simbahan ay muling, kumbaga, mabuhay o magising sa tinatawag na Sinodo. Kasi, kumbaga, nais niya na ito ang magiging isa sa mga pagbabagong maiiwan niya sa simbahan. As a matter of fact, ito, masasabi natin, itong paksang ito ay continuation, pagpapatuloy na inyong paksa nung nagkaroon kayo recollection nung Kwaresma, at ang narinig ko, ang paksa ay tungkol sa Jubilee Year. Ano ba ang taon ng Jubileo? At isa sa mga
napapag-usapan lagi sa taon ng Hulbeo, the year of hope is we look for signs of hope. Tumingin tayo sa paligid natin na sa kabila ng gulo ng mundo, lalo na ngayon, nabalitaan natin na sa Gaza, pati simbahan, binobomba na. At meron mga namatay. No? Na agad-agad tumawag ang Santo Papa doon sa Prime Minister ng Israel para kumbaga kausapin na itigil na ang giyera. Dahil talagang pati ngayon, pati simbahan, pati lugar ng dambana ng pagsamba ay naaatake na rin. Yung gulo ng mundo. Pero sabi nga ni Pope Francis, sabi lang nito, may pag-asa. Kaya nga, tinanghal niya itong Jubilee Year of Hope. No? Jubilee of Pag-asa. At tumingin tayo sa ilang paligid, mga tanda ng pag-asa, ang pagiging sinodal ay isang tanda ng pag-asa sa simbahan. Sapagkat pag ang simbahan ay talagang naging tapat sa pagiging sinodal, malaking pagbabago ang mararanasan natin sa pagiging simbahan. So anong kaya nga nung year of nung Synod ng Youth, alam niyo pinag-uusapan ito napagkasunduan nila dahil nung sinodong yon, ang Santo Papa ay nag-ayaya ng 30 kabataan. So mula sa buong mundo, may impact, mayroong 2 Pilipino na nakasama doong kabataan. No? At napag-usapan nila yung sinodo, paglalakad, nagkasundo sila na bago matapos ang sinodo, ang mga kabataan at ang mga kardinal at mga obispo ay maglalakad sama-sama mula sa isang lugar sa Roma na ginagamit noong matagal na panahon ng mga tinatawag na pilgrimage, no? Papunta sa Basilica ni St. Peter. Next slide, please. So yan, yung larawan ng mga kabataan ng Synod of Youth, naglakad sila kasama ang mga obispo, mga kardinal. Si Santo Papa hindi na sumama kasi hindi naman siya nakakalakad ng maigi, di po ba? Naghihintay siya sa Basilica ni St. Peter at doon sinalubong niya yung mga kabataan nang naglakad sa araw na yun. At sabi niya, at ang sabi niya rito ay, to walk together is a very good symbol, a good sign of what we have already lived as a group, as a community. So yung paglalakad, yung paglalakbay ng sama-sama ay isang simbolo ng pamayanan. At ang simbahan ay pamayanan. Kaya mahalaga, dito sa simbahan, itong mamulat ulit tayo sa tinatawag nating synodal o synodo. Okay. So ano ibig sabihin nito? Next slide. Synodos. Yan ang pinanggalingan ng salitang synodo o synodal. Synodos. Salitang Greko. Syn, ibig sabihin, sama-sama. Okay? At odos, paglalakad. Kaya pag sinabing synodal, sama-samang paglalakad, sama-samang paglalakbay. Okay? So yan yung basic meaning ng synodal. Sama-samang paglalakbay. Next slide. Masasabi natin na nasa DNA ng simbahan ang pagiging synodal, ang pagkakaroon ng synodo. Bawat mag-anak na Kristiyano, kailangan maging synodal. Bawat munting pamayanan ng Kristiyano, kailangan maging synodal. Bawat parokya, kailangan maging synodal. Bawat diocese, kailangan maging synodal. Buong simbahan, ngayon, iniwan ni Papa Francisco na ang simbahan ngayon ay patungo sa pagiging synodal. So, lagi nyo tandaan itong salitang synodal. Kasi ito na isang salita na talagang, kumbagay, magtatatak sa simbahan ngayon. A synodal church, a synodal ministry. Okay? Pagiging synodal. Okay. Ngayon, ang tanong natin, next slide, dito sa San Ildefonso,
parokyang sama-samang naglalakbay. Totoo ba? Tayo ba ay isang parokyang sama-samang naglalakbay? Kayo makakasagot niya kasi bago lang ako. Number 2 question, may question mark ba? Kaya ba natin maging isang parokyang sinodal? Ikot kayo kagad ng sagot. Mag-isip muna kayo. Kasi ano ba ang pagiging sinodal? Paano tayo magiging sinodal? Paano tayong sama-sama maglalakbay? So yan ang ating tatalakayin ngayong gabi. At the end, pag narinig natin ang kahulugan talagang paging sinodal, ang katangian ng isang sinodal na parokya, sasagutin natin yan. Lord, kaya ba namin? Kaya namin kung kasama ka. Kaya magtatapos tayo mamaya, luluhod tayo sa harap ng Panginoon at hingin natin sa Kanya ang biyaya na ang parokya natin ay maging sinodal. Lalong-lalo na tayo ngayon patungo sa anibersaryo ng ating parokya. Pang ilan taon na? 74. So ang ganda nito. Pag 74 anniversary, sisimulahan natin, kumbaga, yung pagiging sinodal, pwede ng 75. Diamond Jubilee yan. Ito na, ang parokya ng San Ildefonso, isa sa mga parokya dito sa Archdiocese of Manila na masasabi nating may diwa, may buhay na isang simbahang sinodal. Kaya? Wala, tulog na kayo eh. Kaya daw. Sige, next slide. Kahulugan ng pagiging sinodal, maging negative muna tayo. Ang pagiging sinodal ay hindi, ibig sabihin, gagawa pa tayo, panibagong gawain, panibagong kampanan sa parokya. Ang dami-dami na natin ginagawa sa parokya, hindi na tayo magdadagdag ng isa pa para maging sinodal, kasi ang sinodal ay hindi gawa. At hindi rin ito methodology, hindi ito pamamaraan, hindi ito strategy kung paano tayo gumawa, paano tayo magiging isang parokya. Hindi rin ito programa. Instead, ang sinodal, next slide, ay mapagpakumbabang paglalakad. Balikan natin yung unang pagbasa. Maglakad na may kapakumbabaan kasama ang Panginoon. So, ang sinodal, pagiging sinodal ay mapagpakumbabang paglalakad kasama ang Panginoong Jesus. Balikan natin yung ulat kay Lucas na 2 alagad na kasama ni Jesus, naglakad kasama ni Jesus, at ang kapwa alagad. Tayo, mga parokyano, sa paggabay ng Espiritu Santo, tungo sa Ama natin sa langit. Tandaan po natin, ang lahat ng ginagawa natin dito sa parokya ay hindi para dito, kundi para sa langit. Ang langit ang direksyon ng buhay ng ating parokya. Dahil kung hindi para sa langit, sayang pagod natin. Bakit pa? Ang lahat ng ating ginagawa ay para sa makisa tayo, makasama tayo sa kaharian ng Diyos sa langit. Kaya, itong sinodal ay isang, kumbaga, minumungkahi sa ating, pag ginagawa natin to, nakakatiyak tayo ang direksyon natin tama patungo sa langit. Okay? Dahil nga, ang sinodal ay naglalakad tayong may kababaang loob, mapagkumbaba. Yan ang isa sa mahalagang katangian ng pagiging sinodal, mapagkumbaba. Hindi pataasan ng ere, hindi pagalingan, hindi paramihan, kundi may kababaang loob na kasama ko, kasama natin si Jesus, kasama natin ang ating kapwa. Next slide. So, ang pagiging sinodal ay nangangulang pagbabago ng buhay ng parokya. Dahil nga, sa gusto natin, marami sa ating, sa lahat ng parokya, kanya-kanya. Isang grupo dito, isang grupo dyan,
Yung iba may uniforme, iba wala. Yung bang iisang simbahan, pero kanya-kanyang gawa. Pero kaya para tayo maging sinodal, sabay-sabay tayo maglalakbay, maglalakad, ang unang dapat nating gawin ay magbagong kalooban. Pagbabago. Kaya nga, ang buhay, ang pagiging sinodal ay pagbabago sa buhay o simula sa pagbabago ng bawat isa sa atin upang makinig sa isa't isa na may kababaang loob. Kababaang loob at pakikinig. Yan ang katangian ng pagiging sinodal. Pakikinig. Kumbaga, napapansin ninyo, ito sa tanda ko sa simbahan, ang isa talagang, kumbagang, malinaw na wala, kahit sang simbahan, kahit sa anong parokya, laging meron dyan, may ilan dyan, o kung minsan marami sila na daldal lang ng daldal at ayaw makinig. Pagdating sa meeting, may sarili ng agenda. At kapag hindi nagawa agenda, ayoko na, dyan ka na. Yan ang kalakaran sa simbahan. At alam ni Papa Francisco yan eh. Kaya, at alam niya na, hindi lang sa isang bansa, sa karamihan ng mga parokya. Kaya kanyang, kubagay, minulat uli ang kaisipan natin mga Kristiyano kung tayo ay simbahan para sa kasalukuyang new evangelization, we need to be synodal. Kailangan nating matutong makinig at maging mapagkumbaba. Okay, next slide. So, ang isang parokyang sinodal, ibig sabihin ito, isa itong pamumuhay, lifestyle natin. No? Isang estilo ng pagkilos, ng paggawa bilang mga alagad ni Jesus at bilang mga missionary disciples o alagad na misyonero. So, ang synodal is a way of being church. Isang paraan para maging simbahan sa kasalukuyan. Hindi simbahang bato, kundi simbahan na nagiging isang pamayanan at ang estilo ng pamayanan ito ay sama-samang naglalakbay, nakikinig sa isa't isa ng may kababaang loob. Okay, next slide. So, in concrete, ang isang parokyang sinodal ay binubuo ng mga Kristiyanong pinapakita sa pamumuhay nila, pamumuhay natin, na tayo bilang simbahan, sinasabuhay natin ang mabuting balita sa tamang paraan, sa matatag na paraan. Na sa gayon, yung nakakakita sa atin, yung nakakamasid sa atin, nakikita nila na ang mabuting balita ay mabuti, totoo, kaakit-akit, at maganda. At hindi nagpapalayo sa simbahan. Di ba? Sa halip na may mga taong nakatingin sa atin. Kapag itong sa Ildefonso Parish, nakikita ng mga nasa labas, ay, dito pala ang mga parokyano ay talagang sama-sama sa isip, sa ugali, sa saloobin, sa pagkilos, sama-sama sa pakikinig sa Diyos. At ito'y napapakita sa ating konkretong mga activities. Sabi nila, maganda palang mapabilang dito sa San Ildefonso. Yan yung effect kung tayo talagang parokyang sinodal. Ang pamumuhay natin, ang estilo natin pagiging parokya ay ayon sa mabuting balita. Nakaakit, maganda, totoo, at kumbagay, totoo at mabuti. Next slide. Ito, sa katunayan, ang buhay ng mga unang Kristiyano. Nang sila, tandaan po natin, nang sila ay
na nabinyagan at sila ay nagsama-sama bilang isang pamayanan, anong naging katangian nila? Anong pinakita nila sa mga nagmamasa sa kanila? Sila ay nagkakaisa sa turo ng mga apostol, sabihin, sa mabuting balita. Sila ay sama-samang nananalangin. Sila ay sama-samang nagdiriwang ng Eucharistia. Sila ay sama-samang nagtutulungan. Sama-sama. Sa kabila ng pagkakaiba. Kaya yung mga tao naakit. Kumbaga na-attract. Ibang klase itong mga Kristiyanong to. Ibang klase ito ang kanilang pamumuhay. Baka mat iba-iba ugali, pero nagkakaisa sa pagmamahalan, sa pakikinig. Yan yun, mababasa niyan sa Aklat ng Mga Gawa, chapter 2, verses 40 to 46. Tandaan niyo po, ang San Ildefonso, hindi ito po katulad ng Sacred Heart. Hindi tayo St. Andrews. Hindi tayo St. Peter and Paul. Ang San Ildefonso, pwede na sabihin, tulad tayo ng St. John Bosco Parish. Bakit? Kasi itong dalawang parokyang to sa isang barangay. Unique itong isipin nyo, sa isang barangay, Pio del Piral, dalawang parokyang Salesiano. Yan ang San Ildefonso. Yan ang St. John Bosco Parish. Parokyang Salesiano. Kung kaya't, bukod sa, yan, nagsimula tayo sa vision ng Arkham na kinanta natin, meron pa rin tayong sariling pananaw sa parokya bilang parokya ng mga Salesiano. Parokya sa diwa ni Don Bosco. At isa sa mga masasabing pangunahing karakteristik ni Don Bosco, kung kaya't ang mga bata ay kumbagay naaakit, lumapit kay Don Bosco, makiisa kay Don Bosco. Si Don Bosco, ang kanyang pamamaraan ay sa pakitungo sa mga bata ay yung family spirit. Ang turing ng mga bata sa kanya, ama. Sa punta ka sa lugar ni Don Bosco, madadama mo pamilya ito. Hindi ito institusyon, pamilya. So, ang parokyang sinodal ay isang parokyang pamilya ang estilo, ang pamamaraan ng pag-uugnayan ng mga parokyano. Kaya nga, si Papa Francisco, ito ang kanyang pinamana sa atin. Na ang simbahan nga ay hindi bato. Ang simbahan ay hindi pagpapapagod ng mga tao. Ang simbahan ay pamilya ng Diyos. Kung saan, bilang pamilya, nakikinig tayo sa isa't isa. Balikan ninyo yung mga pamilya. Balikan natin ang mga pamilya. Bakit may gulo sa loob ng isang tahanan? Kasi hindi nakikinig ang magulang sa anak. Hindi nakikinig ang anak sa magulang. Pero kung ang mga nasa loob ng isang bahay, isang tahanan, talagang magtsatsagang makinig sa isa't isa, may iwasan ang misunderstanding. May iwasan ang miscommunication. May iwasan yung bang, kumagay, nagugulat na lang, meron na palang problema. Nandun yung pagkakaisa. Kung yan ay nangyayari sa isang pamilya, ganyan din ang inaasam-asam natin sa ating parokya. Kung tayo ay nakikinig sa isa't isa, tingnan nyo, practice natin, anniversary natin, darating na susunod na buwan. Kung sa pagpaplano natin, nakikinig tayo sa isa't isa, maganda ang magiging plano at anibersaryo natin. Pero kung sa pagdiriwang nating anibersaryo, pagalingan at pataasan tayo ng boses, wala yan. Sira yan. Kaya nga, maganda nga itong ating recollection
bilang paghahanda sa ating anibersaryo. Yung bang pagbabagong loob, matuto tayong makinig sa isa't isa. At sa pakinig natin sa isa't isa, napapakinggan natin ang Diyos. Okay? Next slide. Dahil nga, kailangan natin maging sinodal rin sa ating panahon. Bakit? Kasi dumarami ang mga makasarili at materyosong patao. Di ba? Kasi laganap na yung pagkakanya-kanya at walang pakialam sa kapwa. Kasi umiiwas sa pagiging mabuting Samaritano ang mga tao. Kaya kailangan natin umpisahan sa ating sarili, maging sinodal tayo, matutong makinig. Example, sino ho ba sa inyo ang dumalo sa misa ng alas 10 noong linggo? Wala. Sino ang yung umaga, alas 10 na umaga. Kayo po, ayan. Ano pa bang misa ko? Ano oras ba yung misa ko? Alas 8 ba? Alas 6 pala. Alas 6 yata, di ba? Alas 6 na umaga, no? Yun. Sino nagsimba ng alas 6 na umaga? Ayan. Sige, kwento niyo yung kwento ko ngayon. Kasi meron kinukwento. Nakwento ko na to sa Mary Help of Christians. Nakwento ko ito nung misa ko nung linggo. Tuwan-tuwa ako pag kinukwento ko to eh. Kasi talagang unique. Matagal na ito nangyari. Bata-bata pa ako. Konti pala yung puting buho ko. Nituturo ako sa UST. Ayun. Pag nituro ako sa UST, hindi ako sumasakay ng kotse, ganyan, traffic. LRT ang sinasakyan ko. Kasi bababa lang ako sa Tayuman Station o UST na. Okay, Bangbang Station, maglalakad na ako. So, ng araw na yun, so kaya ko LRT, wala Libertad. Siyempre, LRT, istasyon, isang istasyon ang hinintuan, ang Pedro Hill. Sa Pedro Hill, pag huminto ang tren sa Pedro Hill, nakakasigurado kang mayroong sasakay na masakit galing sa PGH. Noong araw na yon, may sumakay na mag-ina. Balot-balot niya yung sanggol niya na talagang nakabandage yung ulo ng sanggol. Pagpasok niya dun sa bagon ng mga seniors at mga kababaihan, nagtinginan kami lahat. At agad-agad siyang binigyan ng upuan. Pag upo niya gano'n, dumandal yung tren, nag-ring yung cellphone niya. Dukot siya. Nagsalit na gano'n, nag-hello na mararamdaman mo na tensyonado yung nanay. May stress. So, ako, nakatayo akong gano'n, nagmarites. Sinikap kong pakinggan yung conversation na kahit paputol-putol, pero kumbaga, nagrinig ko yung talagang tensyon ng nanay. Sabi mo naman, ayaw ka ba? Itong doktor na to, galit pa sa doktor. Tapos tahimik siya. Siguro sabi, bakit? Iba naman, hindi ko na nga mabili yung gatas na pinaiinom niya sa anak ko. Ngayon, galing ako sa kanya. Tahimik. Nagbigay naman ng reseta. Bakong gamot na naman. Saan ako kukuha ng pera? Tuloy-tuloy yung kanyang pakikipag-usap sa kabilang party. Ako naman, kinig na kinig sa kanyang gano'n. Tapos, napansin ko, yung palang katabi niyang dalawang babae sa kanyang kaliwa, nakikinig din. Nagmarites din. Yung isa, nagbukas ng bag, dumukot. Nag-abot ng 100 piso. Sabi niya, pakiabot kay ate. So, yung katabi niya, pabukas rin, nag-abot ng 100. Yung kabila, ganun din, nag-abot ng pera. Yung nag-abot ng pera. Si Father, nanonood lang. Pero, nung bata, malapit na akong bumaba sa tren, dumukot ako. Tapos, nagbigay ko sabi ko doon sa lalaking nakatabi ko, pakibigay kay ate. Tapos, lumabas na ako ng tren. Yung paglabas ko ng tren, tuwang-tuwa ako. Kasi, hindi dahil nagbigay ako. Kasi,
nakakita ko ng mabuting Samaritano na nakinig, hindi marites, nakinig doon sa hinaing ng mag-ina. At hindi marites kasi gumawa ng paraan para makatulong doon sa nanay. Yan po ang pagiging sinodal. Pag tayo nakinig sa isa't isa, napapakinggan natin yung hindi natin nasasabi sa bibig, kundi napapakita sa ating damdamin, sa ating ugali. At tayong nakikinig, gumagawa ng paraan, makatugon dun sa ating napakinggan. Yan ang pagiging sinodal. Kaya nga, yan ang tugon, yan ang solusyon para maibawasan ang mga makasarili, para mawawasan yung pagkakanya-kanya, para maging mabuti sa meron tayo. Kasi nakikinig tayo sa hinaing, sa binubulong, sa kinikip-kip ng ating mga kapatid sa loob. Next slide, please. Hindi tayo magiging sinodal kung hindi natin pakikilusin ang Espiritu Santo. So tandaan natin, hindi ito uso po. Ang pagiging sinodal, hindi moda sa simbahan. Hindi ito pa-ek-ek ng simbahan. Hindi ito pa-cute sa simbahan. Ito po ay gawa ng Espiritu Santo. Dahil yung apat na kababihan po yun, sa kwento ko po yun, bakit nagawa nila yan? Ang Espiritu Santo kumilos sa kanila. Ang Espiritu Santo ang nag-udyok sa kanilang gumawa ng mabuti. Ang pagiging sinodal, dapat bukas tayo sa Espiritu Santo. Hindi tayo maging sinodal kung hindi magbabagong kalooban natin. Kausap ko yung mga naatasan magkalat itong synodality sa buong bansa. Sabi ko sa kanila, tandaan natin, yung synodal na yan, magkaroon man tayo ng istruktura, magsisimula dapat yan sa pagbabagong loob ng bawat Kristiyano. Kailangan sa atin. At yan ang unang-unang gagawin sa atin ng Espiritu Santo. Babaguhin ang ating kalooban. At pag tayo na ay nagbabago, ganun din naman ang parokya, ang istruktura ng parokya. Basic example, sa ating mga asosasyon, tingnan nyo, kayo ba ay sinodal sa isa't isa? O pag nagmi-meeting tayo, ang mahalaga lang ay yung magawa natin yung dapat. Hindi natin pinakikinggan yung ating mga katabi. Kahit kayong mga kabataan, nakita ko kayo, di ba? Kayong mga kabataan, meron kayong mas advantage kayong magbago kaysa sa aming matatanda. Pero importante, matuto makinig. Kasi ang pakikinig ay gawa ng Espiritu Santo sa atin. Pag tayo natutong makinig sa isa't isa, magbabago ang istruktura ng parokya. Ang paraan ng ating pakipag-ugnayan. Next slide. So, sa makatuwid, ito po ang tatlong katangian, malapit na po ako matapos. Itong tatlong mga katangian ng isang pagiging sinodal. Number 1, meaningful encounter. Ang pagpupulong na makabuluhan. Meeting tayo ng meeting, pero at the end ng meeting natin, may napupul pa talaga tayo para sa ating buhay Kristiyano. First, para tayo maging sinodal, kailangan magpulong tayo. Pero yung pagpupulong na yan, makabuluhan. Tulad ngayon, yung recollection natin to. Makabuluhan ba ito? Sa bawat isa sa atin. Kasi yan ang unang hakbang, pagiging sinodal. Ikalawa, pakikinig na makatotohanan. Pag tayo nakinig sa isa't isa, kailangan totoo tayong nakikinig.
Kasi, dahil sa cellphone, pwede tayong makinig dito. Okay? Pero, iba naman yung pinakikinggan natin. Hindi. Sa sinodal, talaga makinig tayo sa isa't isa. Kaya ang next tawag dito, topic pagkatapos po nito, sa sunod na recollection siguro, kahit ako na rin magpipreach, no? Yung conversation in the Spirit. Yan yung iniwan ni Papa Francisco sa atin. Sa pagiging sinodal, ang isang paraan ay yung makipag-usap tayo sa Espiritu Santo. Conversation in the Spirit. At para magawa yan, kailangan nakikinig tayo ng makatotohanan sa isa't isa. Yung mga mag-asawa, pag nag-aaway kayo, di ba, hindi kayo nakikinig sa isa't isa. Dahil pag nakinig kayo sa isa't isa, merong kampuang para maunawaan yung sinasabi ng partner mo. At kapag binigyan mo siya ng puwang na maunawaan, makita nyo, yun ang unang hakbang ng pagsasama. Sa atin din, sa parokya, kapag tayo nakinig ng makatotohanan sa isa't isa, matutuklasan natin na ang ganda pala ng mga mungkahi, suggestion ng ating kapwa. Kasi ang Espiritu nagsasalita sa bawat sa atin. At ikatlo, yung pagkilatis, pagdidili ng may kababaang loob na nakikinig tayo, tapos titingnan natin, ano ba talaga ang gusto ng Diyos na gawin natin? Hindi gusto ko. Gusto ng Diyos. Saan ba ka dinadala ng Espiritu Santo? Kaya, pag nasagot natin yan, mapayapa tayong gagawin. Kasi alam natin, hindi akin to, hindi kay Father to, kundi sa Espiritu. Yan po ang pagiging parokyang sinodal. Last slide. Ang mga katangian ng parokyang sinodal based on meaningful encounter, authentic listening, and humble discerning, ang ating parokya, sa ating parokya, makikinig tayo sa Diyos, sa ating kapwa, sa ating sarili, sa ating paligid. Makikinig tayo sa tunay na buhay natin. Ikalawa, magiging malugod ang ating pagtanggap sa ating kapwa. Ikatlo, matuto tayong magtiwala sa ating kapwa. Ikaapat, magiging mapagpatuloy tayo bilang isang pamayanan. Susunod ay wala tayong itinatangi. Wala tayong paborito. Wala tayong kumbaga, may special at lahat tatanggapin natin. Susunod ay inaabot natin, nag-aabot tayo sa ating we reach out and then we become missionaries. So ito po yung mga detalyadong katangian na isang parokyang sinodal. Ngayon, ang question natin, balik tayo sa ating title, San Ildefonso, Parokyang Sinodal. Yes or no? Second question, San Ildefonso, Parokyang Sinodal. Kaya? Ba, nakasagot na agad, ha? Third question, San Ildefonso, Parokyang Sinodal, paano? Sa ilang sandali, ito ang pag-uusap natin sa Panginoon. Lord, tinawag mo kami ngayon para mag-recollection, para magnilay-nilay tungkol sa iyong kalooban na ang parokya natin maging sinodal. Ano ang gusto mong gawin namin bilang isang parokya? Ihanda natin ating sarili at kausapin natin ang Panginoon sa ilang sandali sa harap ng Santisimo Sacramento. Lumuhod po tayo.
O sakramentong mahal, Panginoong Hesukristo, na nasa banal na Eucharistia, sinasamba ka namin. O sakramentong mahal, Panginoong Hesukristo, na nasa banal na Eucharistia, sinasamba ka namin. O sakramentong mahal, Panginoong Hesukristo, na nasa banal na Eucharistia, sinasamba ka namin. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Tayo natitipon ngayon sa harapan ng banal na sakramento ng pag-aalay ng buhay ni Jesucristo sa krus. Bilang isang pamayanang pinasisigla ng tinapay ng buhay, tayo ay mag-alay ng panalangin ng pagsamba, pasalamat, pagluhog at pagbabayad puri kay Jesucristo, pagpapahalaga sa karapatan ng bawat tao at sa pagpapalaganap ng katarungan, kapayapaan, kagalingan ng kalikasan. Sa loob nilang sandali, tatahimik tayo upang pakinggan ang tinig ng Diyos, upang pakinggan ang kanyang kalooban para sa atin, para sa ating parokya, para sa ating pamilya. Sumayin niyo ang Panginoon, ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panong yun, pumasok si Jesus sa isang nayon. Malugod siyang tinanggap na isang babae nagngangalang Marta sa tahanan nito. Ang babaeng ito ay may isang kapatid na Maria ang pangalan. Naupo si Maria sa paanan ng Panginoon at nakinig sa kanyang itinuturo. Alalang-alala si Marta sapagkat kulang ang kanyang katawan sa paghahanda. Kaya't lumapit siya kay Jesus at ang wika, Panginoon, sabihin nga po ninyo sa kapatid kong, tulungan naman ako. Ngunit sinigot siya ng Panginoon, Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit isa lamang ang talagang kailangan. Pinili ni Maria ang lalong mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya. Ang buting balita ng ating Panginoon.
Panginoong Jesus, maraming salamat sa biyayang inidulot mo sa aming buhay. Maraming salamat sa pagtawag mo sa amin upang kami mapabilang sa iyong pamayanan, sa pamilya ng banal na Santatlo. Maraming salamat at binigyan mo kami ng pagkakataon muling makapakinig sa iyong salita. Mapakinig sa aming mga puso. Makapakinig sa aming mga kapwa, sa aming paligid. Sa kasalukuyan, Panginoon, pinakikinggan namin ang malakas na ulan sa labas ng simbahan. Pinakikinggan namin ang mga daing ng mga kapatid namin na alintana sa masamang panahon sa kasalukuyan. Nakikinig rin kami sa daing na aming mga kapatid sa labas ng bansa, sa mga bansang sa kasalukuyan ay dumadanas ng digmaan, ng patayan, ng pagdanak ng dugo. Pinakikinggan din namin, Panginoon, ang iyong bulong na sana nga kami matulad mo, nag-aalay ng buhay, ng pagmamahal sa isa't isa. Sa gabing ito, sa aming pakikinig sa iyo, dulutan mo rin kami ng lakas upang magampanan namin ang iyong kalooban at kami bilang isang parokya, unti-unting makadanas ng pagbabago sa aming kalooban, sa aming pakikinig, sa aming pag-ugnayan. Ikaw na buhay at nag-ahari, magpa sa walang hanggan. Amen. Awitin natin ang Tantum Ergo. Binigyan mo sila ng pagkain mula sa langit na naglalaman ng katamisan. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, sa pamamagitan ng mahiwagang pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong bugtong na anak, iligtas mo ang tao. Lipos na pagtitiwala namin pinahayag ang hiwagang ito sa pamamagitan ng Eucharistia. Tulungan mong maranasan namin ang ginawa mong pagsakop alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen. Ngayon po, tatanggapin natin ang bendisyon ng ating Panginoon Jesucristo sa Eucharistia
magtatanda po tayo ng krus habang ginagawad ng pari ang pagbabasbas ng Panginoon. Purihin ang Diyos, purihin ang Kanyang santong ngalan, purihin si Jesucristo, Diyos na totoo at taong totoo. Purihin ang pangalan ni Jesus, purihin ang Kanyang kamanabalang puso, purihin ang Kanyang kamahal-mahalang dugo, purihin si Jesus sa Santisimo Sacramento sa altar, purihin ang banal na Espiritu ang mga aliw. Purihin ang dakilang ina ng Diyos na si Maria Santissima. Purihin ang Santo Nome. Purihin ang maluwalhating pag-akyat sa langit kay Maria. Purihin ang ngalan ni Maria, Birhen at Ina. Purihin si San Jose na kanyang kanislisang esposo. Purihin ang Diyos sa kanyang mga anghel at mga banal. O Sacrament Most Holy. Palakpakan po natin ang Panginoon at palakpakan din po natin at pasalamatan ang nag-facilitate ng ating recollection sa gabing ito, si Father De Guzman. Palakpakan po natin si Father Degs. Maaari na po tayong umuwi. Mag-ingat po kayo sa inyong pag-uwi. Pag tumaas po yung tubig, yung mga lalaki po sa atin, maghintay kayo ng message sa akin dahil haharangan natin yung ating
harap ng simbahan. Andyan yung mga bato na nakahanda po dito sa gilid, sa tabi ng ating pintuan. Di natin alam dahil pabugso-bugso ang ulan, pero pag unti-unti nang tumataas ang tubig, yung messenger po ninyo, ihanda po ninyo na magtatawag kami ng brigada parokya para harangan po natin at hindi pasukin ng tubig ang ating simbahan. Marami pong salamat sa inyo lahat at magandang gabi po. Hello.